Danyos sa Sektor sa Pangisdaan sa Ilocos Region. Pumalo sa 63 million pesos. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sa 63 million pesos ang paunang danyo sa sektor ng Pangisdaan sa Ilocos Region sa pananalasa ng tatlong bagyo at habagat. Sa datos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1, nasa 1,663 na mangingisda ang apektado at 41 unit ng bangka ang nasira. Nangunang na Union sa nakapagtala ng 642 na apektadong mangingisda. Sinusundan ng Pangisdaan na may 385 na apektado, Ilocos Norte na nasa 331 at Ilocos Sur na nasa 305. Nagpapatuloy pa ang pangangalap ng datos sa kabuuang pinsala ng bagyo. Samantala, binuksan na ng ilang ahensya ang Recovery Assistance Program at Insurance sa mga mangingisda at magsasaka kung saan maaaring makahiram ng kapital o makakuha ng halaga base sa dideklarang danyos upang muling makabawi sa kanilang kabuhayan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.